Hello mga ga! For today's video ay gagawa po tayo ng double flavored muffins. Mabinta po ito sa aking bikiri. Malambot at masarap at madali lang gawin. At pwede natin itong lutuin sa ating mga steamer at sa oven na din. Kaya umpisa na natin. So dito yung unahin natin gawin yung ating toppings. Ito yung ating mga ingredients. Harina, asukal, powdered milk at margarine. Yung mga sukat ng ating streusel toppings ay nasa video screen lang po natin. Sundan nyo lang mga ga. Madali lang po talaga itong gawin yung ating strusel. Ayan, lamas-lamasin lang po natin yan hanggang sa magka-create po tayo na maliliit na mga bilog-bilog. Piga-pigain or kisin lang po talaga natin yan hanggang sa maging ganito na po yung ating strusel. Ayan po, ito okay na po. Isit aside lang natin. At dito naman tayo sa ating mixture. Ito yung ating mga ingredients. Yung mga sukat nito ay nasa video screen lang po natin. Gagamit lang po ako dito ng third class flour. Pwede ding yung all purpose flour yung gamitin ninyo. At maglagay tayo ng baking soda at iodized salt. Baking powder at dalawang piraso na medium na itlog. At maglagay tayo ng mantika. At gagamit lang po ako dito ng fresh milk pwede naman yung evaporated milk yung gamitin ninyo. At one cup lang muna yung ilagay po natin. Mamaya na yung half cup. At tunawin lang muna natin yung ating mga dry ingredients bago po natin unti-unting basain dito yung ating harina. Mga ga, kung gagamit po kayo dito ng all-purpose flour ay magdagdag lang po kayo ng inyong evaporated milk. At kung gusto pa ninyo na mas lalong masarap at malambot ay gagamit po tayo dito ng cake flour. At kung gusto po ninyo na yung ordinary lang ay ito na lang po yung third class flour, at pwede din na tubig na lang pong ilagay ninyo imbis na evaporated milk. Kung gusto po ninyo na maging ordinary lang. Ayan, makinis na po yung ating mixture. Ay hatiin ko lang po ito sa dalawa kasi lalagyan po natin ito ng dalawang flavor. So, dito sa isang bowl ay naglagay lang po ako ng 1 tablespoon ng OB flavor powder plus 1 tablespoon ng ating tubig. And then, tunawin lang po natin yung ating powder na OB flavor. At saka, lagyan na po natin ng ating mixture. At sa nilagay po natin na 1 tablespoon na OB flavor powder ay parang lusaw pa yung kulay ng ating mixture. Kaya, nagdagdag po ako dito ng 1 teaspoon lang no? or kaunti lang po ng food color na OB violet. At yung natira nating mixture ay lagyan po natin ito ng cocoa powder. Maglagay tayo dito ng 1 tablespoon ng ating cocoa powder plus 1 tablespoon ng ating tubig. At para maging chocolate talaga yung kulay ng ating mixture ay maglagay ako dito ng 1 4 spoon ng food color chocolate brown. At pwede na po natin itong i-transfer sa ating mga molder. So dito gagamit lang po ako ng tunes ng ating cupcake liner. Nilagyan ko lang yan ng margarine para dumikit yung ating liner dito sa ating mamon molder. At yung ating mixture ay ilagay po natin sa ating piping bag at ipipe na po natin dito. At pagkatapos mga gailagay na po natin dito yung ginawa po nating straw seal or toppings po natin. At pwede na po natin itong lutuin agad. Kung lulutuin po ninyo ito sa inyong mga oven ay kailangan ay mainit na po yung oven po ninyo bago po ninyo ito isalang. At kung sa steamer naman ay kailangan ay kulong-kulo na po yung tubig ng ating steamer bago po natin ito isalang. Dito sa aking steamer ay niluto ko lang po ito ng 15 minuto sa pinakamalakas na ng apoy ng aking talan. Kaya na mga ga, ito na po yung luto po natin sa ating steamer. At kung dito naman sa ating oven, para maganda talaga yung alsa ng ating muffins, ay kailangan sa unang salang po natin ay malakas talaga yung init ng ating oven. Nasa 250 degrees Celsius yung init ng ating oven sa loob ng 5 to 7 minutes. At pag umalsa na, ay transfer na po natin ito sa 190 degrees Celsius hanggang sa maluto na siya. At ito naman ga, yung luto po natin sa ating oven. At hanggang dito lang po yung ating video. Sana makatulong sa inyo yung ating recipe na ito. At nang masubukan din po ninyo. Ito pong muli ang inyong kainday tinapay. Maraming salamat at bye, bye.